Magbabalidate pa lang kami that time, Your Honor, nung... Sandali, sandali. Mr. Chair. sinabi na walang waras. Mr. Chair, alis na lang ako rito. Hindi ko matiis. Nakikita ko na parang itong mga polis pinagluloko. I'm sorry, I have to walk out. Hindi ko kaya to. Nagawa nyo yon sa bahay ng Camilon family sapagkat sila'y mahirap. Kung ginawa nyo yon sa bahay ni General Bato de la Rosa, now Senator Bato de la Rosa, baka may kalalagyan kayo. I, I promise you, hindi nyo kayang gawin yon sa bahay ng mga mayaman. Hindi nyo kayang gawin yon sa mga taga Forbes Park. Or maski na sa mga wala sa village na mga bahay ng mayaman. Hindi nyo kayang gawin yon. Look at me while I'm talking to you, please. Ikaw, huwag ka matapon. Hindi kita kakain. Hindi kumakain ng tao. Ang tapang-tapang mo, pag pobreng kaharap mo, pero pag sa akin, di ka makatingin. Duwag ka pala. Napaka at huwag mo. Ang kaya mo lang mga pobre, tiga mo pa siguro hanggang sa na pero pagharap mo ako, takot ka. Bagbuntot mo. Subukan nyo gawin yun sa mga bahay ng mga mayaman. Hindi. Baka naratat na kayo. Nagagawa nyo yun sapagkat alam nyo walang kalaban-laban mga yan. And I have witnesses na dati nyo nang ginagawa pala yan. Kinukonsinti kayo na inyong chief police. Pinasibak ko, ibinalik. Anong klaseng hustisya meron tayo sa Pilipinas? Pag police ang may kasalanan, binibaby baby. Pero pag ordinaryong maliit na mamamayan natin, agad-agad nakukulong. Pag minalas-malas, sinasalvage pa. So kung, kung cover operation, hindi na nga kailangan ng barangay. Kung covert operation, pwede nga mag mag uh, uh, bonnet, tama. Kung covert operation, maski wala nang body cam. Pero tatanungin ko si Attorney Bernardo, for the sake of argument, covert operation uh, Attorney Bernardo ng uh, Napolcom, kailangan ba mag-bonnet ay mag-covert mag bonnet ay mag mag uh, body cam? Hindi. Uh, Your Honor po, uh, kung tutukuyin ko yung sinabi po nila, kung sila ay merong uh, covert operation or validation, this is a planned activity. Kaya dapat dala nila yung warrant of arrest. Kasi nga kung ginayak nila yun, pangalawa, dapat nakalagay yun sa logbook na meron silang operation. Sa information po namin, hindi naman nakalagay na magsaserve ng warrant at uh, meron lang silang uh, titignan. Kaya hindi rin tutugma. Pangalawa, kung yung sabi nila na meron silang uh, service ng warrant of Paris eh hindi po sumurod talaga sa proseso. At uh, kung titignan po natin, eh doon sa nabanggit niyo pong uh, command responsibility, kung meron ganong infraction, dapat nagkaroon na ng proseso na magsaserve. Uh, aalamin saan sila nagkulang at ano ang nangyari. Ayun Ay, naman yung sanang pinakikiusap namin sa Chief of Police. Dapat po, yung pagsusuot din ng bonnet, eh, natukoy din po natin nung nakaraang hearing yan, eh, kung talaga magsaserve ng warat, gaya ng sabi nila, eh, dapat meron namang kasamang nakaupuro uniformadong tao, kailangan magpakilala muna. Kung sakali mang, ang sabi nga raw nila, eh, baka meron pang masamang mangyari doon, kaya hindi nila isinama kagad yung pulis. Yung mga bagay po ng yun ay dapat ay mausisa rin. Pero hindi namin po uh, pinahihintulutan na yung normal operation ay nakabonin. Kaya nga po, kaya nga po, Attorney Bernardo,